Ay gagi, pinilit pa talaga. Sobrang dikit naman nun. Parang nakita ko tuloy si San Pedro. Sino ba namang hindi mapapamura yung gilid na gilid ka na ginit-git ka pa? Welcome sa vlog mga kapot-pot. Break-in part 2 tayo nitong bago nating Winspace Aero Road Bike. Siyempre dito natin sinimulan sa lusong para kunwari mabilis talaga. Ikot lang tayo isang mabilis sa Philippine Arena, pero side trip din tayo ng konti sa Santa Maria, Bulacan para humaba naman ng konti ang ride natin. Hindi ko pa ma-reveal ang kabuuan itong bike na gamit ko from Winspace dahil ilo-launch pa lang to sa katapusan ng February sa China. Pero sa March, iba-bike check natin to at ipapakita ko ang lahat ng specs at buong itsura nito. Napakaangas, grabe mga kapot-pot, solid. Gaya nga lang nabanggit ko, Aero Road Bike ang binigay sa atin ng Winspace. Meron din kasamang carbon wheel set na nilagyan natin ng 700x32 na Vittoria Corsa Next Road tires courtesy of Supreme Bikes. Sobrang smooth ng takbo at ang bilis talaga. Ramdam ko kung gaano kadali mag-accelerate at ang dali rin mag-maintain ng speed. Medyo naninibago lang ako ng konti sa handling kasi mas nasanay ako sa makapal na gulong sa gravel bike. Tsaka minsan kapag may malakas na hangin, parang ang daling tangay ng bisikleta. Kasi 8.2 kilograms lang ang bigat nito. Pero okay lang. Feeling ko naman, konting ensayo lang, makakasanayan ko rin itong bagong road bike. Ito yung madalas kong ruta sa Santa Maria, Bulacan. Sa likod lang ito ng Philippine Arena. Kung sa palibot lang ako ng Philippine Arena mag-iikot, nasa 10 kilometers lang bawat ikot na magagawa ko. Pero pag lumabas ako dito sa may tabing ilog, umaabot ang 20 kilometers ang isang buong ikot. Maganda rin dito sa side trip dahil dito, konti na lang ang mga sasakyan at mas presko rin ang hangin. Tuwing umaga, maraming mga tumatakbo dito. At kung minsan, meron ding mga nakapwestong lugawan sa gilid-gilid na pwedeng almusalan. Ito ang masarap dito sa part na to ng Bulacan. Kahit papano ay mga mapupuntahan ka pa ring mga area na hindi masyadong crowded at parang malayo sa kabihasnan. Tulad dito sa part na to na mas kaunti pa ang mga bahay-bahay at sasakyan. Marami pa yung mga makikita mong bakanting lupain at pwede mo pang tambayan kung di ka naman nagmamadali. Actually, marami pa sa paligid ng area na to, lalo na sa mga katabing lugar tulad ng Pandi at Pulilan. At sa di kalayuan, sa may San Jose del Monte at Doña Remedios Trinidad na mga parte pa rin ng Bulacan. Yun lang, dito sa ruta na to, hindi ito yung pangmalakasang ensayo. Ito yung ensayo na may kasamang pasyal. Kasi pagdating mo dito malapit sa palengke, medyo babagal ang takbo mo. Marami kasing mga tinda-tindahan dito at kung anik-anik. Malapit din dito yung simbahan ng Santa Maria at pati na rin yung mismo munisipyo.
Merong maliit na park sa tapat ng munisipyo ng Santa Maria. Pagdating doon, nag-selfie muna ako para ma-flex ko naman itong bagong Team Solid Kapotpot o TSK Full Sublimation T-shirt na available sa Sarap Mag-Bike Shop. Inakay ko na rin ang bisikleta ko para makunan ko lang ng video kahit kaunti at may pakita naman sa inyo. Itong kalsada na to, pabalik na to sa Philippine Arena. Gusto ko sana magmabilis dito para matesting natin ang kargahan dito sa road bike. Kaya lang medyo maraming sasakyan ng mga oras na yon. Sayang, maganda pa naman ang asfalto dito. Pero di bale, maya-maya makakahataw tayo kahit papano kapag nakarating na tayo sa Ciudad de Victoria o dun sa mismong Philippine Arena. At dun na nga natin may encounter yung kotseng kamote kanina dun sa simula ng video na to. Ito at nasa Ciudad de Victoria na tayo. Dito pwede na natin lakasan ng konti ang sipa at medyo bilisan ng konti ang takbo. Isang mahabang stretch kasi ito hanggang makarating sa mismong Philippine Arena. Yung mga nag-iensayo sa Philippine Arena, dito rin nagbabakbakan kapag nagbe-peloton sila. Maluwag kasi ang kalsada rito at kung minsan, matsyetsyempuhan mo na wala kang kasabay, kaya masarap talagang humataw dito. Merong bike lane sa gilid, kaya lang natatakpan naman ng mga damo at yung iba malupa na kaya hindi mo rin madaanan. Pero ganun pa man, sa gilid pa rin ako dahil nga mabibilis ang mga sasakyan dito.
Ang daming nagtatanong kung anong gamit kong drone sa mga vlogs ko. Siguro kung mga 2 o 3 na yung nagtanong. DJI Neo 2 ang gamit kong drone at naka-cycling follow mode. Kung paano siya napupunta sa harap, sa gilid o sa likod ko, kinokontrol ko sa cellphone na nakamount sa handlebar. Sa cellphone ko rin nakikita kung ano itsura ng capture ko. Kung nasa harap ko ang drone, doon ko rin nakikita kung may sasakyan sa likod ko at kung pwede ko bang paikutin ang drone sa paligid ko. Andito na tayo sa mismong Philippine Arena. Kung gusto mo mag-ensayo, dito ang pinakamagandang racing lalo na kapag gantong oras. Halos wala nang masyadong nagbabike at halos wala na rin tumatakbo. Actually, halos wala na rin tao. Pero sa umaga o sa gabi kapag hindi pa mainit, marami kang makakasabay dito. Pero hindi pa tayo hahataw dito. Mamaya paglabas, itatry natin kargahan ng konti na matindi. Pero gusto ko may drone para maangas ang dating. Relax lang muna tayo dito. Enjoyin lang natin ang magandang view ng Philippine Arena. Ito na at malapit na tayo lumabas sa Philippine Arena. Subukan natin kargahan ng konti lang naman. Let's rock and roll in 3, 2, 1. Rock music! Pasok! At yan na nga ang ending ng second break-in natin. Medyo nakakabitin. Actually, siningit ko lang tong ride na to para lang makapadyak. Pero excited na talaga akong gamitin yan sa isang matinding long ride. Ang dami nyo nga abangan mga kapotpot mula sa unboxing, bike check, at sa unang ultimate long ride ng ating Winspace Aero Road Bike. Maraming salamat Supreme Bikes, maraming salamat Vittoria Tires,
Maraming salamat, Mark Supremo. Maraming salamat sa Rapag Bike Shop. Garmin Philippines, Spider Philippines, Republic of the Philippines. Huwag kakalimutan naman ng kasabihan mga Kastila ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe at swertehin. Hindi mo skip ng ads. Mas lalong suswertehin. Hanggang sa muli. Salamat.